Ay nako, late ka na ngayang aga, late ka pang hapon. Kundi, pag-abot ko sa DCG, bitaw naman ako ni Jerome Kibatag. Nagaling nga mo Kibatag na duwang dangaw. Salbatan ng batag ini. Kadurda ko lang batag. Galingan ako. Paano pagkaunta kayo ni Jerome Tabi? Paano pagkaunta ng batag? Kadurda ko lang batag talaga. Grabe. Giro sa Amerikano ina eh. Diba? Pag Dracula baga sa Amerikano bago? Pag Dracula sa Amerikano. Tama, Chief Ramir. Pag Dracula sa Amerikano. Pag Saradit sa Pinoy. Pero pag Bungaw sa Pinoy po yan. Oh, inda. Ay, Ika, Jasmine, pagparulok-ulok yan, Pagpara. Depende man kung paano mo sus. Diba nang pigbibigla? Tama? Depende man yan, si Pramer. Diba nang bibigla, Ang gabos na bagay, may paraan. Tama? Ang gabos na bagay, may paraan. Kaya dang pigbibigla. Anong daing problema? Luway-luway. Para-paraan lang yan kung paano yan. Salbat, araw mo na kailangan sa Singapore, duman sa PX Mart sa Singapore, araw kayo kadakulang batag talaga. May mga, di ako nahiling na nagbabarakal na mga babae, naman burbit-bit din, batag sa tinambo. O, sus ko. Garmalo yan, expertise kayo na kung nandi Jasmine aday, ang kakaputon na lamang kay gayon. Ang ugmaon si Sarah. Nako, bata gusto ko mag-relax mo niya na. Awenda. O Jerome, sinhali ni Noy? Sinhali ni? Sinhali? Ang kapot kaya, dapat araw kayo niya, bako sa tahaw, sa gilid, ang kapot. Sige daw, tapaguli ko daw, Yung nahalata ko Gari may bata. Na-late. Pasensya na po kamutan, na-late ako mag-programa Nag-meeting kaming madali naman sa opisina ni EVP Glinta. May concern po kami na pigtatapos. Kaya, pagkasakat ko, gusto mo nga Sir Kibatag, pag ko, batag na so, normal sa ng batag. Salbatan ng batag ini. Pag Amerikano, bata nata daw kita mga tugang, pag Dracula sa Amerikano, kita man, maski saan ka baga humiling pa, dakulaon nga sa Amerikano. Oy, salamat po dyan kay Bossing Noel Martinez. Haling ligaw ini, Noy. Anong ngaran kayo ning batag? Sulat na daw. Anong ngaran? Anong ngaran kayo ni? Suratan daw tabi. Anong ngaran kayo ning batag na ini? Di ngaran ini, Jerome? Ano, nagdadangog? Baka Tindok? Baka taldok. Saan ba na? Inda. Pagkaray ka mo tabata, kadoroy ako Baka madagitan kita kang KBP ka ini. Pagkaray ka mo. Yang sukadoroy nga dyan nga sa ligas. Bikon pigtataram nga sa on-the-air. Ay, nako. Okay, o sandali lang tabi, may report muna kita. Pasensya na kamuta. Pagkaabot ko sa bago, nag-short meeting lang kami ni Bossing Glenn dyan sa opisina. Kaya medyo dahil kita nakapuon ka sa tuyang programa. Pero tabi, maray na hapon sa Endoga Boss. Welcome po mga tugang sa programang Pinky on Mo, baby. Kumusta po ang sa tuyang hapon? Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Kumusta na po kita, Gabos? May mga travel dyan, maray na hapon tabi. May mga birthday ko dyan, Haber Day. Ano na? Jasmine, anong namit, Jasmine? Anong namit kayo niyo? Na batag? Batag man? Batagan namit? Talaga?
Okay. Ang mga kapot ni Jasmine, medyo kuan ano ini mga kuan may gari sanay ako kay atud ako sa kuan. Ang gusto kong batag Chip Ramirzo o tubagang ano ang apod kay to so murok kidato. So dayo ton sa nabaga. Dahil pa pala nakatana pangyayari sa maabaka. Alright, Jimmy Nazalita, may dagdag pong report. Jim, good afternoon, pasok. Yes, BP, maray na hapon sa mga parantabay. Yaong kita ngunyan, maski holiday, General Simeon Ola day bagangunyan. Yaong digdi sa opisina si Dean Rosie P.D. Si Sai? Si Dean, kan Bicol University, Ginobatan Campus. Okay. Rosie P.D. Madam Dean? Dean. Okay. Oo. Mm. Pangtulong taon na kaya sa aga, ilalansar girarayan pantulong taon na Agri-Fiesta Okay. sa Okay. compound sa campus kan Bicol University Ginobatan Campus. Ngunyan ini baga ma-actualize na kan mga estudyante kung paano tadig di baga may mga iba-ibang kurso. Engineering, education, agribusiness. Mahiling ninda kung paano ngaran na paglawag sa entrepreneurship, then so mga produktong agrikultura na i-showcase digdi, and actually ready na digdi na mga kumbaga mga di-displayan para sa aga. Yaong digdi si Din si Ma'am Rosie PD para sa karaman kan mga ma-attender sa aga, and suday pa nakakaisi mga farmer siguro, mga estudyante, invitasyon niya, and kung ano ang pinaka-highlight sa aga, si isa'y mga bisita. Good afternoon po, si BP Henry po sa angkol sa DCGP. Madam Dean, good afternoon po. Good afternoon, BP. Ay ma'am, salamat po sa oras sa DCGB. Teda po kami kidetalye kayo na mangyari na Agri-Fiesta, dyan po sa Bukav. Opo. Medyo maano ako, BP, kasi nagpa-practice si Banda Duman Daik Marina Dadang. Okay yes, man po. BP. Yeah, okay. So details po ma'am, kaya ning mangyaring Agri-Fiesta, baka po pwedeng pakishare sa listeners, ha? Sandali, BP. Maano ko na ako. Oo. Medyo. Pero okay man ang... Yes, hello ma'am? Madam Dean? Medyo maribog pa. Sandali po, baby. Sige po. Dadang si BP. Yes po, BP. Yeah. Sige. Madam Dean, pwede po maaraman ang details kaya po Agri-Fiesta na gigibuhon po sa aga dyan sa Bukav? Ini po si Third Agri Festival na pigkikondusir po kang Bicol University Ginobatan. Nag-start po kita 2023. So, ini po unya na 2025, pang third na po ini. Opo. Pang third. Ano po ang mga i-exhibit dyan? Tabi, ano ang mga pwedeng ma-share tabi sa publiko regarding sa festival na, so ma'am? ini pong BU Ginobatan Third Agri Festival. Parehas din po kan last year, duwang previous years na invite po si mga farmers na i-showcase ninda ang produkto ninda digdi sa Ginobatan. One way also of honoring si mga kapagalan ninda para at least may hiling man po baga ninda na tikukunrata sa sakripisyo ninda para sa komunidad. Ayun, oo. So may mga farmers pong madyan, pwede sila mag-involve sa selling po ng kansendang mga produkto? Opo. I see. Okay. Parang aldo po ini, ma'am? 4 days po, from September 3 to 6 po. September? 3 to 6. 3 to 6. Wow, okay. Opo. Sa pag-join po ninda dyan, may dapat pong, may fees o it is free para sa mga farmers, ta? May ano po? Libre po ini sa mga farmers, ta, ma'am? O may fee? Libre po, BP. Wow. Then aside po kang igwasin da digding pwedeng magtinda, may mga kukondisiron man po kita mga seminars. Where in fact we invited the RFO5 Opo. na ma-discuss, may inimbitaran na mga taga I think mga taga DOST. Nag-invite kita po kay mga government agencies na magiging speakers
kondisyontang mga seminars. I see. Opo. So mga gusto po mag-exhibit dyan, ano po ang pwedeng gibuhon? Magdigdi lang po, magparam lang po na ma-exhibit sila. Wow. We invited several. Yes. Oo. Okay. So, di ko sabihin, ma'am, so ang publiko, pwede pong magpasiring dyan para magbakal o mag-avail kan mga produktong hababa ang presyo, tama? Opo. Yes po. Where in fact po, Bicol University Ginobatan will be having its harvest, inaapod bing harvest festival. Mapa-harvest po kita sweet corn and the rambutan. So, ang concept po is, kung gusto nila mag-harvest, kung gusto nila mag-enjoy, they can harvest and then piluhon and then bayadan. Rambutan. Ay, dakulan rambutan mo yun sa Ginobatan, ma'am? Pa? Dakulan rambutan mo yan? Medyo nag-i-start na po. One time kasi nag-agi ako dyan basta nag-agi ako one time, kadakol sa gilid na duman sa may mga tindahang kiputo. Opo, Kadakol pero na po rambutan? kita po, BP, digdi po sa laog po, sa may, sa likod po kang Biyo Ginobatan. Igwa po kita dyan ki Orchard. Ayun. Oo. Ano po ang rambutan mo dyan? So, tuklapon o sarong klase pa? May supsupin, may tuklapin, igwa kitang suyelo, kaya kitang Dago pa lang klase kang rambutan, may supsupin, tuklapin. Ano pa? Ano sa baga, ma'am, sa kuwangkaan? So, maibog ang laman, Datuklapin. Wow, okay. Magayon pala niya. Magandang variety ta digdi, BP. Opo, wow, okay. Sige ma'am, pangapudan tabi sa publiko invitation tabi ta. Sige, siguro po saro ini sa pagitan sa mga farmers ta matabangan na maibentan sa indang mga produkto. And sa mga kababayan tama na gusto mag-avail kang babang presyo pwede pong magpasiring po diyan sa Bukaf. Yes po. So, Opo. iniimbitaran mi po ang publiko na magpa-share po digdi sa Biyo Ginobatan. Starting po tomorrow, September 3 to September 6, ma-showcase po kita kang mga produktong pang-agrikultura, kan sa itong mga farmers po. So, everybody po is invited. May mga series of training, seminars po kita na i-conduce. Pwede man po sintang mag-attender po dyan. Ayun. Okay. Good luck ma'am. Salamat pong maray. Bata, Thank you very holiday much, mo niyan. Vicky. Thank you very much po. Holiday mo niyan. Diyan ka po sa office palan. Yes po. Opo. Thank you ma'am. Ingat po. Thank you po, BP. Welcome. Alright, Jim. Thank you po. Jimmy. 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 Kami Jim. Pa. Dara kaya ni din so cellphone ko sa ibong lakwarto kaya aloy ko. Ayaw lang ko digdi sa office niya. Kali mo Sana maribo kaya nagpa-practice digdi ta gari may parada sa aga. Sa aga. And concurrent din man siya kan Biyugo. Ginobatan? Gubat, di ba? Gubat campus? Biyo Gubat. Gari, igwamanin mga isu-showcase na produkto an Biyo Gubat. Aram, idugtong ta. Ano po, madigdiman mga estudyante ka Gubat, Bicol University? Yes po, BP. Kasi, ang is concurrent din ako kang Biyo Ginobatan at the same time, OIC din ako kang Gubat. May mga produkto man po sa Gubat na dadarahon digdi kasi may agriculture course man po kita duman sa Gubat. So, Opo. madigdiman po si mga estudyante. Iyon na po ito si mga produkto kang estudyante and of course yung iba man po mga produkto kan mga farmers duman na kakolaborate man kang mga faculty and students kang Biyo Gubat. Opo. Okay. Mas mahiwas, mas dakula po, di ba? Opo. Okay. Sige po. Thank you, Thank you Jim. po. Okay, so yan tabi, BP, only Bicol University Ginobatan Campus, aniguanin araw kaning programa. Magayon yan. Agri-Fiesta. Agri-Festival. Pang tulong taon na ini. Magayon yan. Oo. So, mga gusto magbakal o maggiling and may mga seminar sinang nakalinyada manungod sa teknolohiya siguro mga bagong ngunyan. Tayo baga mga eksperto digdi sa buka manungod sa mga bagay na yan. Magpasyat na lang sinda digdi sa Bicol University Ginobatan Campus. Jimmy Nasalita within Rosefidi, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Good afternoon. Sandali lang. Nagralaogan pa lang sa mga text natin in the morning. Ay, in the afternoon ngunyan tabing hapon. Nigdi po sa tuya na programa. Okay. Hello, good afternoon. Hello. Good afternoon, Ay, Kadoroy. Kadorat. Maray na hapon po. Ikagari ka ba kung taga-bulod? Nata. Dahil mo milbidan mga batag. Ano? Primero kong pakahiling kibatag na duwang dangaw. Ano ito, green? Anong green? Ang pigatara mong green. So, bunguran. Ikaw pag-isaro sa tagapod na tudok. Tudok. O ababao niya na batag. Siguro ini pantudok. Mari sa itudok. Ano? Gari sa bunguran na batag. Oh, dakula. Green man. Mari sa pagkapot-kaputan actually. Iyo. Kadakula talaga. Dakula ba? Ababao niya na batag. Talaga? Tudok. Pero pag hinog niya, yellow, nag-yellow green. Pag hinog na, nag-iilog green. Anong anong klaseng batag na ara mo? Grabe. Nga, bunguran, Lakatan. Latundan. latundan, kalibo. Kalibo. Ano pa? Sa Ginayod. Anong pagsalam kalibo? Kalibo. Anong kalbo? Lakatan. Namamansag ka? Ha? Kal- Gurang na ako. Sinintay na ako. kalibo. Ano pa? Kalibo. Oh, Grabe, lakatan. lakatan. Oh. Ano? Ako masabi ka para hapot mo. So muro kidato ara mo. Iyo. O so prininsipe, Iyo. ara mo. Aram ko, Ha? aram ko. Oh, see? No. Tudok. Tudok. So tadak, ara mong tadak. Ha? Tadak ara mong tadak. Tadak. Sige, good afternoon. Oy, good amiga, kadurat. Po. Ikakasorin ka na tadak. Dito ako nagaling na tadak na. Tadak. Di tadak na pig sa iyo. Awin. Ipakonsider mo naman ako niya napon. Okay, sige, salamat. Okay. Ay, nako. Pero arabong health benefits kang batag. Maray na hapon po, basta po kung gusto mo maaraman ang laba kang batag, basta kung gusto mong maaraman ang klase as in laba kan batag, text mo po ako. Dr. Noel Rafer, pagkaraya amigo. Dr. Noel, maray na hapon. Anong pagtatara mo? Ako dit. Hello. Hello. Yeah. Hello po. Unang ko, pinaukom mo si Manaykan ng ngarap ng batang. Noon ni dang halaba na batag na yaw ni na. Tudok na nga pud kay ni. Araw mo kaya, sasabi mo na, pagalaba sa Amerikano. Oh, iyo baga. Kan panahon pa, no? Kan panahon pa yan. Oh. Kan panahon pa, mga Pilipino. Okay. Saraday sa ng tao. Oh. Kaya pag nakahiling kay mga Dracula, ganun bagay, sa Amerikano ngayon. Iyo talaga. Totoo yan, migo. Kaya nga, kaya suminikat bagay ito si Juan. Si Juan. Oo, sa dayo ko sana si Juan, pero daugsin na. Ngunyan magaday kan magkadaw kay maurag si Juan. Iyo na adi. Ngunyan magaan mga lahi kang Pilipino. Dracula na. Iba na adi. Iba na. Totoo. Kaya si Juan, kaya ito. Totoo. Marami mo. Sa Totoo. pag-contest, naroon naman sa pag-contest na sa Elipante. Oho. Kung siya makapatumbak ng Elipante. Yeah. Lumina na baga si Juan. Hininghingan baga sa elepante? Kaya nga, Pagday ka ngayat. Lumino ko pitikong ko yan. Nainot mo na. Bago na. Nainot mo na. Go, visit to me go. Inot mo na. Kung siya makapatumba. Oo. Tiko, well, dahil man dapat sa mga Pilipino. Oo, dahil may na. Kadakol na ka ruminisling sa elepante. Di kayang patambaon. Kaya nga, uminanap kagdan sa Pilipino. Hiningingan ka na. Hiningingan sa elepante. Pag-dek ka ngayon, lumupog. Pitikong ko. Ay, na. Sa pataragasan di pa yun. Pitikong ko ngayon yan. Bala ka. Bida
Iwan. Iyo baga. Ngunyan, si Sen ang bida mo niya na panahon. Kuha na ngunyan, ang bida ngunyan si, sunahiling ko sa TV. No comment. Sirikaton yun yan. Sirikataon. Kaya yun ang batag mo. Bako na sa Amerikano. Saan na ni? Ito sa Pilipino. Pero sa Pilipino. Pero dako. Pero na magkaroon ng tang batag na yun, ano? Ay, kaya nga nakulaon mo ka. Iyo. Okay. Sige. Sige, Migo. Salamat. Ayan ang history. Bye-bye. Si Dr. Noel Rafer parang dako lang batag sa bulod na tanom. Okay. Ako niya, Ronald, din ako nakahiling kibatag na bunguran. Yung bagang bunguran, dahil green siya, dahil man siya nag-yellow pag hinog. Sa bulod ka ito, harbabasa ng batag yan, alabao ng kuwangkaan, ang buro, ang sapad, dakulon yan. Hello? Hello? Hello, amigo. Good afternoon po. Apo man, amigo. Ano po? Maabaw apot na lang sa imo. Ano po ito? Alam mo ang higanting batag. Ano po? Higanting batag, alam mo. Higanting batag? Iyo. Ano? May higanting batag? Yun, apot di apot di sa mo, dati. Ano po yan? Ano po yan? Dari braso ka dala tula yan. Iyo nga niyo ning nasa kapot ka, garing braso kay aki, kada kula. Nasla pa yan. Kaniguan? Iyo. Oh, anong batag po siya? Makmot nga niya ako sa imo. Latosun ta kang salbatana ka naman, pasipason ta kakilangatong na. Dahil simbagang ko na. Ano po? Balong kawi. Oho. Balong kawi, dala kula yan, karalaba pati. Ah, talaga? Talaga? Oo. Okay. Nakailan kayo ka Singapore, haling Davao, pero bako anong kayo ni Kadarakula, pero halaba? Ang balong kawi, karalabaon talaga, tapos Draculaon yan. Iyon, no? Kaya gusto kong manamitan, kumusta ang namit ka ng batag na ini? Yo. Kaya lang, may apot batag, Ano po? sabi sa imo, Oo. kasi ba, maludan lamang kung dahil mo masimbag. Ah, okay. Latos. Oh, sige na. Bye-bye. Madayaon ba nini? Ha? Anong hapot? Sige daw, anong hapot? Ah? Duang klasing batag ng puso na pwedeng gulayon? Ano? Sige daw. Ano? Ha? Ha? Dekong ideya ka iyan. Ang aram ko puso lang, bako batag. Ano? Sige daw. Alam ko na, nakapira ka ngunya na buti. Nakakapi ka? Sarawayon ka na. Kaya daw ako. Okay. O, text mo na sana sa kuya, ha? Iyo. Tinay ko mo niyang ipang-load. Ano nga ng simbag? Anong simbag? Nadangog ko na yan. Oho. Talaga? Okay. Okay po. Okay. Okay. Sige. Salamat, Busing. Salamat, ha. Salamat. May batag na ang pig-apod man po kita na tindok, saro sa mga dakula, asin haralabang batag. Iyo po ini, tindok na ini tabi Dr. Noel Rafer. Natino sa kuyang pagiriba. Tindok. Tapos, may saro pang klase, inarnibal ang apod. Hello? BP. Po. Good afternoon. Good afternoon. Ako, ang paborito kong batag na pigtatanong, pakul. Pakul? Ang pakul sa muya, ang pag-pronounce mi amigo sa bulod, pakul, pero sa may pisog. Sumapisugon maga. Yo, pakul lang sa muya, pakul, sa ino palang pakul? Pakul
Pakol sa muya. Pero ang paborito ko kan, ako sa bunga, Puso. sa puso, Iyo, tamasiramon sa manok na native. mayumo ko ng puso kan. Iyo. Nag-itom. Iyo. Oo. Ito ang gusto kong ipagtanong. Kaya lang, bihira ka na makakuha kayo ito digdi. Masiramon iyang kikuan, masiramon iyan isukat titutungan. Kayo, Masiramon. Sa muya ka dako lang batag na pakol. dakulong ka andyan sa, sa pipisan ko mayon. Ah, okay. Iyan ang masiram. Oo. Pakol. Okay. Pakol. Okay. Sa Indo palang pakol. Pakol sa muya. Ang pakol sa mo, tumagikti. Kumusta nga ang pakol? Oh, hinda. Sige, tabi. Sige, bye-bye. Kung naman na programa ta naman ngunya na hapon. Good afternoon kay Bing Ludovice, dyan po sa Legazpi City Public Market. Good afternoon po, Madam Bing Ludovice sa Legazpi City Public Market. Good afternoon po sa imo. Yan, salamat po sa pagtutok po sa sa tuya na programa ngayon tabing hapon. Pakihapot kay Councilor Ranyula, kung may di man aram kung may suspension of classes po kita. Pero sa iling ko tabi, kung di man kimaraot na panahon, street presentation yan, maraman ta po yan sa Friday na gayod. Abesan, i-text ko po si Councilor Alan, ha? Okay? Good afternoon, sir. Sabi mo, garong batag so pinipita ang laba kay to na duwang danga. Alright. Nakailing ka na po kihin kibatag na Di pa kung nakailing ka. Listening po from Santa Rosa, Laguna. Pabati po sa mga taga Purokdos, Baclayon, Bakakay, Albay. Paramdam naman po dain lamang San Jose Marichan para okay, Christmas naman ang gadadi. Good afternoon, Tabi Henry M. Dapat ko okay. Sa SG, okay. Ay, nako, ni may sarong eskwelahan pa pala hanggang ngayon dahil pa nagsusweldo. Ang mga empleyado. Ano ba yan? Sige, basa na po ta. Himay-himayon ta po yan, tabi sa maabot na aldaw. Didi po mga tugang sa tuya tabi na programa ay kadakol na kang comment lugod. Watching from New Zealand, si Emma Castillo, Mabel Marco Mondragon, Miliena. Good afternoon po. May batag po na pinipita. Ayun. Gomer Longasa, good afternoon. Batag na butuhan. Iyo sa butuhan, so grabe ang kwan. Grabe ang ano yan, grabe ang pisog. Anthony Astillero, sige amigo. Good afternoon, sir. From every starting morning hirit, maghapon nakabukas ang radyo ko from Dinurunan, Daraga, Albay. Angelita Gonzales, tindok po yan sa waray. Talaga ha. Angelito. Sir, yung sinasabi mo na saging na maikli po yan, yung tindok sa waray. Okay. Dito sa muya, Henry, gwapong bunguran, darakula, tapos medyo may pagkatiko-tiko talaga. Tama baga? Quadro Queen from Rawis, Legazpi City. Terrazola Neil, pabati po sa mahigoso na barangay secretary. Alan Manlangit, Budak Barangay ng Barangay Tilod, Baras, Catanduanes. Salamat po from Baras, Catanduanes. Cristina Bermas from Alcala Daraga, Albay. Okay, good afternoon, Tabi. Sa gabos dyan, na mga paraantabay niya to ngunya na pagkahapon. Kuya Henry, good afternoon po. Paano ko ba malalaman paano ko ba malalaman na ang girl may asawa na? Haputon mo. Bako yun, Ronald? Yung mas nang gigibuhon mo, haputon mo, tabi. Kung siya mayagom na, tapos ang uroron. Good afternoon po, listening from San Roque, Daraga, Albay. Good afternoon po sa mga taga San Roque, Daraga, Albay. Alright. Speaking of banana, ano mga tugang ang health benefits kan pagaparakaon kibatag? Ang batag, ano papakinabangan dyan? Puso, buda, bunga. ang ubak, ano nga napod ka, Ronald? Yan ang ubak ang batag, so puon baga? So puon kang batag? Upas. Yan. Yan pong upas kang batag, pigigibo yan mga tugang na plato. Pag may piyestahan sa bulod,
Pag may pistahan, giyong plato tabi, upas kang batag. Pag may punsyonan, ano mo yun ang punsyonan? Pag may punsyonan, may kasal, ang pigigibo tabing, ano ini, na plato, upas kang batag. Kaya lang, di pwede ang kwan, di pwede ang, ano ini, ang may sabaw. Pero sa mga berdora, pwede yun. Kaya, may pakinabang ang upas kang batag. Ang sarap pang pakinabang sa batag kung tumba na. Aramin ang sarap pakinabang kang batag kung tumba na. Sige na. Oy, apo nila. Paugmahan daw ako nindo. Ano ang pakinabang kang batag pagtumba na? Hello? May ka na masanggo. Ano, amigo? May ka na masanggo. Di ka na, ano na? Pupunpunon muna sa bunga. Ano? Pupunpunon muna sa bunga. Pupunta. Pwede. Sala. Sala, amigo. Sala. Okay. Muyaong ka na tumbanan batag. Ano? Kay muyaong ka na tumbanan ng batag. O, tampag ko. Madali na sana. Sala o karing? Sala. Bye-bye. Ang batag baga buda nyo, pit magbayaan ang pakinabang. Iyo. Totoo. Actually, ang tumbang batag, buda, tumbang yog, pareho ang pakinabang. Pag may bulta ka, tayo pag may campaign. Yan talaga, amigo. Gagamit na pag nagbudol pa. Saro pa yan. Saro pa yan. Pag nagluto. Oo. Pag kinabangan batag, Ah. sa bunga, Yeah. sa lawat niya. Pero ang numero uno, yung tulig sabi mo, Iyo. pag nag-Boy Scout, Sige na, bye-bye. Tama, Ronald. Ang pakinabang kang batag, na tumbang batag, buda tumbang niyog, pareho. Pareho tabi. Ang pakinabang ka yan. May batag baganas nagsagin-sagin. Ang pakinabang mga tugang kan tumbang batag, buda tumbang niyog. Magayon ng tabi sa bulo dyan, very important yan. Tayan tabi mga tugang pigigibong, balantuyan. Magayunon magbalantoy dyan sa, bumalantoy ka dyan sa tumbang batag, ay magayunon. Dr. Noel, Rafer, inak ko si Dr. Noel. Nagtakula ka baga sir sa bulod, di ba? Baka may bulod ka mo. Magayunon baga sir yan na di, na, di ba? Pag nakamati ka, minabalantoy siya na sa tumbang batag. Pero sabi kan mga gurang, di ka na po pwedeng magbalantoy sa batag pag mainit. Tansangaw da ka yan, minakaw sa daki, pigsa. Pag nagparabalantoy ka dyan sa batag na tumba na mainit, pipigsahon ka da tabi. Kaya dapat, di ka yan nagpipigsa. Anong benepisyo kang pagkaon kang batag? Actually, sa batag po, pag nasubrahan ka, pwede ka tabing magpalpitate. Sa totoo lang. Pag nasubrahan ka po, pwede ka mga tugang na magpalpitate, tahalangkaw ang potassium level ka yan. Kaya kung sarong batag ubuson mo, saro sa ng buro, pwede man. Pero kumaong kang dakulon, no na batag, pwede ka tabi na magpalpitate. You know why? Halangkaw mga tugang ang potassium nata. Siya po, nakakatabang ko para sa blood pressure, heart function, and fluid balance in the body. Pero pag nasubrahan ka, bako maray, dapat pag nagkaong kikibatag, dapat katamtaman sana. Hello? Hello, baby. Pag nasubrahan ka, constipated ka. Saro pa yan. Oo. Di ba? Constipated ka. Mapaghalon pati pag nakonsipit ka kibatag, adi? Ang bulong kan migo, batag man.
yan mo naman yung sabi mo na natundaan. Oh. Kaya naman kung para sa raon, narabaw na ta, pagka puminaw ka, manapon ang gulukan tulak mo. Iyo, totoo. Totoo. Batag na. No. Kaya pag-arabo na. Yung baga ni. Abo na talaga, bihira na kan makain ng kain mo yan. Yeah, tama. Big na sana. Yeah, oho. Ito banana cake ko na. Yes. Pero di ka pagparataong kay Batag. Iyo. Pero nga naman kumigo, bulong sa punggod ang batag. Iyo, magaling at tawag mo ha. Kaya lang nakapabuhok. Nakailing ka. Nakailing na ako. Buah. Sige, mamay. Sarawayo na Noel ini. Fiber. Banana, mga tugang is rich in fiber. Promotes regularity, helps lower cholesterol, and contributes to feelings of fullness. Kung sabihon, tabi, ang batag, saro sa mga maray. Tangan ida tabi na maray, an sa imong regular na vitamins. Bananas provide vitamin C. Na nakapakusog kan immunity, asin igwalin antioxidant na abuda vitamin B6, importante sa brain function and metabolism. Kung sabihon, pag umasa na po mani ang pampatali, pwede man pala ang batag. Ang batag, nakakatabang para magkaigwanin marhay na function ang sa tuyang brain. Di ka magparatubod na mani ang bulong, ang pwede. Batag pa lang pwede man. Di ba? Ang antioxidant na yaon dyan, tabi, igwa kipig-apod na, ay anong pag-pronounce daw kayo ni? Catechin? Baka na may pronounce ko, sorry po Catechin o catechin? Napunta doon tamang pronunciation kayo ni. Antioxidant na minaproteher sa cells para naday po yan madamage. Nasabutan. Alat nga na hata, iliwan tama na pag-pronounce kayo ni ta, masupog kay Dr. Noel Raferta. Pata, doktor ini sa sociology, madali na nga, catechin. Okay. Okay. Alam ko na, ilang tanta, baka sala ang pag-pronounce ta, nasupog. Saro databing antioxidant iyan, mga tugang na yaon tabi, makukuha sa binena. Alat. Susugot ta. Katiken. Kaya harayo unong palan. Aray, salbatan, harayo unong palan. Katiken. Catechin. See? Ang spelling niya po is ang spelling niya is C-A-T-E-C-H-I-N. Ang pag-pronounce pa lang, Katiken. Catechin. See? Katiken. Islangon man. Catechin. Katiken. C-A-T-E-C-H-I-N. Antioxidant po yan para matabangan, makontrol ang damage ta. Catechin. Yan, alright. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugbahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay pan po nasabayan ng protection Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po sa load. Asin proteksyon kang atay. Yan po, may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, sarupong antioxidant na purbadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa raldo na pag-inom kang Leverade, pwedeng mabawasan o pwedeng makontrol ang paghubag kaiyan. May bisyo man ora, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay mga tugang ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Yan. Alright. Maliban po sa mani, walnuts man po maray sa brain health. See? Mayaman man ugaring ini na brain health na ini. Pag mayaman man ugaring ini. Pero ang walnuts, pero marahin man ang ganini. Tabi na walnut. Thank you, tabi. Dr. Noel Rafael, ha? Alright, salamat kan sarong bagantabay. Mabalik po ako mga tugang bukas naman. Alas 5 sa programang Pinky on Mo Baby.
Saga po, Morning Hirit. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Goodbye. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sumali at manalo sa